Magandang araw sa lahat. Welcome back to this channel. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang tinatawag na Enrichment Activity Sheet. Ilan sa ating mga TLE at saka TVE teachers ngayon ay busy busy sa paggawa nito. So ngayong araw, magpapakita ako sa inyo ng iba't ibang example nitong tinatawag natin na Enrichment Activity Sheet. So magsimula tayo. So maraming format nito. Itong ipapakita ko sa inyo ay isa lamang halimbawa nito. So mayroon tayong name of student, date, grade and section, score at saka may nakalagay dito, enrichment activity sheet. At sa baba niyan, anong uri ng activity sheet? So ito ay matching type modified. Bakit kaya? So alamin natin. May direction na nakalagay dito. Read the following list of materials and tools for installation in the table below. Determine what picture correspond to each item. Write your answer on the space provided in the table. So, ito yung table. Makikita ito na ating estudyante. May mga tools at materials dito. Ang gagawin nila is hahanapin nila o i-match nila itong picture na nasa baba dito sa table na nasa taas. For example, jackhammer Hammer. So, aling letters o picture ang magmamatch dito sa tinatawag natin na jackhammer. So, hahanapin na ating estudyante dito at saka ilalagay nila ang sagot dito. Kung halimbawa, ang sagot ay B, so ilalagay nila dito letter B. So, ganun lang. Sa baba naman ito, may note na nakalagay. If you find difficulty in answering this activity or you have any questions regarding it, feel free to contact your teacher in this number. So, maglalagay tayo ng number. At nang sa ganun, Kapag sinagutan nila ito sa kanilang bahay at may tanong sila, maaari nila tayong makontak. So, isang halimbawa ito ng enrichment activity sheet. Modified matching type. So, wag kayong mag-alala dahil pagkatapos nitong ni video, ibibigay ko ang link para ma-download nyo itong format na ay pinakita ko dito. Okay, sunod. Dito na tayo. Ganun pa rin, my name of student, date, grade and section, score, enrichment activity sheets, sa ilalim naman ito, true or false naman ang nilagay ko. My direction dito, analyze the below statements, then determine whether the statement is true or false. Write your answer on the space provided in the table below. So, ito yung mga statement na babasahin ng ating estudyante. Katapos nila itong basahin, determine nila kung ito ba ay true or false. At dito nila ilalagay ang sagot. Sa baba naman nito, may note pa rin na kung may katanungan sila regarding dito sa activity na ito, ay maaari nila tayong i-contact. So, ito ay halimbawa ng true or false enrichment activity sheet. So, matapos na tayo dito. So, dito na tayo sa pangatlo. Dito sa pangatlo, same format pa rin kung nakikita nyo dito sa taas. Kaya lang, itong enrichment activity sheet na ito ay tinatawag na word scrambles. Ano ba tong word scramble? So, ito yung halimbawa. May direction tayo dito. Unscramble the words below to get the exact word or words or acronym per item. Use the given clue as your guide and write your answer on the space provided in the table. So, ito yung mga clues na babasahin ng ating estudyante. Dito naman yung scrambled words na guide na ating estudyante para makuha nila yung exact word o sagot dito sa item na ito. For example, it is used to protect aircon unit from any form of short circuit. Ito yung nakascramble na word. Gamit itong scramble word at saka clue, ilalagay nila ang sagot dito. So, kung sagot dyan ay circuit breaker, so ilalagay ng studyante dito, circuit breaker. Ayan. Itong circuit breaker, is ang word na na galing dito sa nakascrambled at nakuha nila yan gamit yung clue. So, ito isang halimbawa ng word scramble enhancement activity sheet. Sa baba naman ito, may note pa rin. Para nang sa ganun, may katanungan, maari nila tayong makontak. So, proceed tayo sa another example. Ito naman ay tinatawag na word search puzzle. Ito isang halimbawa rin ng enrichment activity sheet. May direksyon na nakalagay dito, list down at least 8 acronym acronym rather or word or words that is related to the lesson. Yun ang gagawin nila matapos nilang mabasa yung lesson, hahanapin nila dito yung mga words acronyms na related sa lesson at may nakalagay dyan at least 8. So marami palang mahahanap dito ngunit ang kukunin lamang natin sa kanila is at least 8. So dito nila ilalagay ang sagot sa baba. Matapos nilang sagutan or may, kat kung may katanungan sila, dito pa rin yung note kung saan maaari nila tayong makontak. Ngayon sa paggawa nito, hindi ito mano-mano ginagawa dahil matagal tayong matatapos. So may link ako nito at may tutorial, pwede niyo yung tingnan how to make word search puzzle dito sa channel ko. So ipapakita ko rin ang link dito sa video mamaya. Tapusin lang natin 'to. Susunod, so, itinatawag tinatawag na item identification. Ito ay halimbawa pa rin ng enrichment activity sheets. So, ito ay item identification, my direction dito, name the following materials and tools for installation, write your answer below each picture. So, kada picture, magsasagutan ito na ating estudyante kung ano ba ito. So, para kahit wala tayong physical or face-to-face -face contact with our students, hindi nila makikita to sa tool room, ngunit gamit itong pictures na andito, eh, matututo pa rin sila. So, ano ito? Ilalagay nila dito sa baba ng picture ang sagot. Ganun pa rin, kung may katanungan, andito pa rin si note sa baba para makontakt nila tayo. So, ito ay halimbawa ng item identification enrichment activity sheet. So, pumunta tayo dito sa pang last na example ko. So, ito namang panghuli ay tinatawag na crossword puzzle. Familiar naman tayo lahat nito. Ganun pa rin ang format. May name of student, date, grade and section score. May nakalagay na enrichment activity sheet. At ito ang crossword puzzle. I complete the crossword puzzle below using the given clues per item. Write your answer underneath. So, ilalagay nila dito yung sagot. At ito yung mga clues. Horizontal, vertical. Ito yung guide nila sa pagsagot dito sa puzzle. Dito pa rin ang note para makontakt tayo ng ating students if ever may katanungan sila regarding sa activity na ito. So, iyon ay mga halimbawa o ilan lamang sa halimbawa ng mga activity sheets na pwede nating gawin. So, mga kaling, iyon ang example na ating tinatawag na enrichment activity sheets. Kung may natutunan kayo ngayong araw, click on the subscribe button and hit on the notification bell para maging updated kayo sa latest video ko maraming salamat